Ulan na may kasamang yelo naranasan sa Baguio Nueva Vizcaya. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Sa video na ito, makikita ang tuloy-tuloy na pag-ulan na may kasamang tipak ng yelo sa Baguio Nueva Vizcaya. Sinlaki ng hole ng mga tipak ng yelo. Nabutas pa ang dingding ng bahay na ito dahil sa pag-ulan ng yelo. Tumagal ng 1 oras ang naranasang hailstorm sa lugar. Dati-dati may mga nangyari din pong ganun. Kaso nga lang po, sandali lang siya, ma'am. Tsaka maliliit po yung maliliit po yung dati. Tapos mga minuto lang. Tsaka yun po, may nagtagal po ng mga 1 oras. Tapos ang lalaki po talaga ng mga na huhulog na mga yelo. Matapos ang ulan, makikita ang mga naipon at nagkalat na mga tipak ng yelo sa mga taniman. Nasira ang ilang pananim. Yung mga tinamaan po, ma'am, hindi na po pakinabangan, ma'am eh. Kasi lalo na po yung mga petchay bagyo, putas-putas na po. Ayon sa isang meteorologist, karaniwang nabubuo ang hailstorm kapag masyadong mainit ang temperatura sa isang lugar na nagdudulot ng pagtaas ng mga water vapor na maaaring lumagpas sa tinatawag na freezing level na 0 degrees Celsius. Dahil dito, maaaring mag-freeze at maging isang yelo ang water vapor. Yan po yung fan. Doon dyan to nakakaroon ng ganyang event. Pag abrupt po yung malinsangan po, dyan tayo nakakaroon ng hailstorm. At dahil sa nararanasang mainit na panahon, malaki ang posibilidad na maranasan ng hailstorm sa iba't ibang lugar sa Hilaga at gitnang Luzon. Samantala, isang bagyo ang namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Base ito sa datos ng Japan Meteorological Agency. Patuloy namang nakakaapekto sa silangan na bahagi ng Visayas at Mindanao ang easterlies. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.